worship led by the Will. Let's pray. O budigilan mapagpala namin Diyos, ang namin sa langit na minapakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming ipinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, sama-sama malaya sa lugar na ito na sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida, dear beloved children, kami muna na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat amin nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Saan mo kami nasumpungan sa may makahinaan, nasambit ang may mga labi, ito may sa puso, sa isip, salita at sa gawa. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Langisan mo po yung mga salita, pati ng ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, minamahal iniibig ng mga kapatiran, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook. Anoint thy word, O Lord, and we bind the power of darkness, demons of hindrances, doubts and unbelief, cast out, anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay nga nating palakpakan ng ating mahal na Panginoon maminamahal. Yung hindi sintonado na palakpak, makabalik po tayo sa ating mga upuan. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating Diyos na buhay at balik mo uli tayo sa ating live webcast sa ating YouTube at Facebook. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At ang gawain ito ay pinangungunahan ang ating minamahal, ginagalang, kagalang-galang na Evangelista Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahunan, at ably assisted by our Honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At atin pong pinapaabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanila at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders of the church, mga awit, mga manunugtog, minamahal mga kapatiran, welcome po sa ating beloved visitors. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon maminamahal. It's been so long at tayo po'y kinahabagan muli ng ating mahal na Panginoon upang magdala ng mensahe. At dito po sa aklat ng 1 Samuel, chapter 15, verse 23, and we are talking about the very controversial topic, the stubborn love of God versus the stubborn attitude of man. Atin pong pag-usapan sa araw na ito, maminamahal, ang patungkol po sa walang hanggang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon versus doon sa katigasan ng ulo ng mga Kristiyano. Ito po, minamahal, ay kontrobersyal dahil lalo na ngayon, marami ng mga pulutong, mga gawain na sobra ng adulterated. Kahit pinagbabawalan ng mga beloved children, ipinatitigil ang mga gawain, pilit pa rin buksan ang gawain. Dahil may mga problemang nilulutas, may mga problemang dapat bigyan ng pagpapahalaga dahil ang concern po dito ay we are all believers. We must have to love one another. Hindi po maminamahal pwedeng magkakanya-kanya. Amen. And we must have to be submissive to the higher authority. In Romans chapter 13 verse 1 up to 7, nariyan maminamahal na
nagsasalita ang mahal na Panginoon na kinakailangan pasakop tayo sa nakakataas. Hindi tayo pwedeng magkakanya-kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And in His church, there is government. Amen. Sa Iglesia ng Diyos, sa 1 Corinthians chapter 12, verse 28, 29, and 30 to 31, nariyan maminamahal na mayroon pong church government. We must have to obey our dearly beloved parents in the Lord, their beloved sons and daughters. Dahil kung hindi, pareho kayo, pareho tayo, lahat ng mga sumusuway, walang pagkakaiba sa sinabi ng Biblia dito po sa aklat ng unang Samuel, 1 Samuel chapter 15 verse 23. Kindly basa. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 15. Ang talata po ay 23. Ganun po sinasabi. Sapagkat ang paghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghuhula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga terap. Sapagkat dahil sa inyong itinakwil ang salita ng Panginoon, ay Kanya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. Tingnan nyo, sa English. Sinabi dito sa English, for rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, He hath also rejected thee from being king. This is pertaining King Saul during his time. What is stubbornness? Stubbornness is showing good arguments or reason to listen to pursue. Ito maminamal ang sinabi ng stubbornness. Ang example daw dito ay stubborn is you refusing to learn. You are refusing to learn from experiences. In short, matitigas ang ulo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ating binasang talata, inalisan ng crown si King Saul. Tinanggalan ng crown para wag nang magiging hari dahil sa katigasan ng ulo. Dahil ang katigasan ng ulo, ang sabi rito maminamahal, katulad daw po ng pagkakasala ng pagsamba sa Diyos-Diyusan. At ang rebellion, alam natin ang rebellion, rebelde. Rebellious ka. You have the rebellious spirit. Ang sabi ng banal na kasulatan, you are just like worshiping witchcraft. Yung mga sumasamba sa mga araw, sumasamba doon sa mga sinasabi ng mga witchcraft na kung anong-anong mga puno, baka, o ano paman. Yang dalawa na yan, ang sabi ng banal na kasulatan, kinaiinisan ng mahal na Panginoon. At kung ito po ay mangyayari sa kanyang iglesia, mawawasak ang kanyang iglesia. Pero hindi na ito pahintulutan dahil ang ating mahal na pastor, ang ating beloved bibis, ng ating beloved parents in the Lord, hindi po tayo pwedeng pahintulutan na ang mangyayari ito sa kanyang iglesia. Dahil hindi po tayo ang nagdurusa, hindi po tayo ang nagsasakripisyo, hindi po tayo ang nag-aayuno ng 40 days and 100 days, hindi po tayo ang nagpupuri ng halos 24 hours before this congregation, before this church being built since 1975, 48 years ago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong karapatan ng mga mamang ito maminamahal na suwayin ang mga sinabi ng mga beloved babies?
are rebellious. Pag-aralan natin ito. Take note. Papanahon na minamahal, kinakailangan tayo po'y magiging matalino, masinop, at magiging marunong dumiscern ng tama at ang mali. Dahil sa Biblia, si Saul, bago naging Pablo, Saul siya, isang abogado, dahil sa kanyang kauusig sa mga Kristiyano, pinarusahan ng Malapanginoon, nahulog sa kabayo, nabulag, napilay, at tinawag pa si Ananias maminamahal para ipag-preach siya sa Damascus para siya makakitang muli. Gusto ba natin maging katulad ni Pablo? Sa lumang tipan, yung kabayo nagsalita. Sino nakaalala? Ang kabayo nagsalita dahil pinapalo ni Giasi. Dahil gusto na talagang patutuloyin ang kabayo. Pinalo na ng pinalo. Nagsalita ang kabayo. Bakit niyo ko pinapalo? Magkasama na tayo. For how many years mula ako ipinanganak? Mula nang ipinanganak ka, ako na ang kabayo mo. Patutuloyin mo ako. Tingnan mo. May anghel doon na nakaharang sa ating daanan dahil yung iyong ginagawa ay hindi na tama. Ganun ang ginagawa ng karamihan, maminamahal, na pinagkatiwalaan lang ng ating dearly beloved parents in the Lord, nagmamarunong, na buong akala, maminamahal, tama sila, tama tayo. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. A little knowledge is a dangerous thing. Kunting kaalaman sa spiritual, kunting kaalaman, maminamahal, hallelujah, sa ating mga tungkulin, pag hindi tayo maging masinop, mahulog tayo sa bitag ng dyablo. Baka alisan tayo ng kuruna, ng mahal na Panginoon. Baka alisan tayo, maminamahal, ng ating karapatan para mangaral. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Open your Bible. Let us read the Bible according to this study. Dito po sa aklat ng Deuteronomy. In the book of Deuteronomy, chapter 9, verses 24 up to 29. Kindly. Dahan-dahan, beloved Brother Alvin. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Deuteronomy, kabanata po ay 9, sa talata po ay 24 hanggang 29. Kayo'y naging mapanghimagsik laban sa Panginoon, mula ng araw na kayo'y aking makilala. Sa gayo'y nagpatira pa ako sa harap ng Panginoon na 40 araw at 40 gabi na ako'y nagpatira pa, sapagkat sinabi ng Panginoon na kanyang lilipulin kayo. At aking ipinalangin sa Panginoon at sinabi, O Panginoong Diyos, huwag mong lipulin ang iyong bayan at ang iyong mana na iyong tinubos ng iyong kadakilaan na iyong inilabas sa Ehipto ng makapangyarihang kamay. Alalahanin mo ang iyong mga lingkod, si Abraham, si Isaac at si Jacob. Huwag mong masdan ang pagmamatigas ng bayang ito, ni ang kasamaan nila, ni ang kasalanan nila. Baka sabihin ng mga taga-lupaing pinaglabasan mo sa amin, sapagkat hindi sila naipasok ng Panginoon sa lupain na ipinangako sa kanila, at sa kapuutan niya sa kanila ay inilabas sila upang patayin sa ilang. Gayon may sila'y iyong bayan at iyong mana, na iyong inilabas ng iyong dakilang kapangyarihan at ng iyong unat na bisig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you notice, maminamahal, itong pangyayaring ito yung pangyayari na napakaraming nagrebelde, ayaw makinig kay Moses. Sila Datam, yung tatlong pamilya na nagrebelde na ayaw talagang makinig kay Moses. Plus yung kanilang na-deceive. Nakiusap si Moses, ang sabi ni Moses, narinig natin, alalahanin mo, mahal na Panginoon, ang ginagawa ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Alalahanin mo, alang-alang sa mga taong inilabas mo doon sa Ehipto, na iyon ang pinalaya
ayaw ko silang mapahamak sa amin ng man of God na si Moses. Dahil sa katigasan ng ulo, pagre-rebuildi, nagalit ang Diyos sa kanila. Nalala ninyo? 20 anyos pababa lang o pababa ng edad, 20 anyos pababa, sila lang ang nakapasok sa lupang pangakong Kanaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero yung 20 anyos pataas, silang lahat ay nangabuwal sa ilang. Nangamatay sila. Kaya sabi ng ating binasang talata, si Moses nag-ayuno ng 40 days and 40 nights para lamang ang sabi ng Biblia, mapatawad at mapalaya ang mga matitigas ang ulo at nagre-rebuilde. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, ni Moses, mahal na Panginoon, that they might set their hope to you. Sila'y magkaroon ng pag-asa sa iyo. Parang awa mo na. Huwag mo silang puksain. Huwag mo silang patayin sa ilang. Dahil ang sabi ni Moses, kapag nangamatay kaming lahat ngayon sa ilang, sasabihin ng mga nagre-rebuilde, sabihin ng mga matitigas ang ulo na inilabas lamang sila para patayin sa ilang. Ganun din ngayon sa ating kapanahunan. Pagkatapos nating pinangaralan ng man of God, ng ating dearly beloved pastor, he fasted 40 days. How many times? Twice 100 days. Several times 15 days, 10 days without water. Kanyang ipinanalangin para ikaw at ako, ngayon na nandito na sa buong katotohanan, hallelujah, makakilala sa ating mahal na Panginoon ng ating mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood ay magsigaling. Ang mga pilay makalakad, ang mga bulag makakakita. Lahat yan, maminamahal, ay ating nasaksihan. Ngayon, abay nagdadala-dala lang ng Biblia, nangangaral lang, ng ilang wala pa ngang isang dekada, nagyayabang na, nagmamalaki na, sumusuwag na, hindi na sumusunod sa utos ng mga beloved children. Abay, mag-isip tayo, maminamahal, kung ito po ba talaga ay sa mahal na Panginoon pa, pipilitin, at lalo na magsasalita pa. Hindi ko iiwanan ang gawain ito hanggang hindi matigil. Ayan, natigil na. Eh bakit bumabalik pa rin? Pinipilit pa rin na magkaroon ng gawain. Dahil sinabi po ng banal na kasulatan, mayroon na po kayong mga mangangaral, mayroon na po ngayong mga manggagawa na ang kanila na lamang tinitingnan ay ang kanilang tiyan, kung paano ito mabubusog, paano ito mapapakain. At yan, maminamahal, ang iniiwasan ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear. Kaya nga, nagtuturo siyang mag-ayuno. Ang mga manggagawa, dapat wag pilitin, wag sa pilitan. Bibigyan ng mga sobre. Para sa ating Holy Supper, magbibigay ng sobre. Para sa may mga project o anumang gagawin natin. Aba, maminamahal, hindi yan inuutos at tinuturo ng ating mahal na pastor. Hindi yan tinuturo ng ating mga beloved babies, na ating beloved parents in the Lord. Yan ay gawa-gawa ng mga manggagawa, Kristiyano kuno, mga ngaral kuno na may alam. Wala silang alam. Dahil hindi po patakaran yan ng iglesia. Patakaran nila yan. Hindi patakaran yan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang patakaran ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi kinukuha ang tithes and offering sa mga tahanan. Kapag may kumakatok sa inyo para kukunin yung tithes and offering ninyo, hindi yan taga Jesus Miracle Crusade. Dahil ang taga Jesus Miracle Crusade, ini-explain ang pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog during the service. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Not to forget the works of God. Kinalimutan na daw nila ang gawa ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya dati-rati nagpapautang, ngayon nangungutang na. Di po ba?
Dati-dati nagpapautang dahil pinagpala. Nung sumunod pa, nung hindi na sumunod, ngayon, tagtad ng utang kaliwat kanan. Pinagbabawal nga ang pag-uutang eh. Ipinagbabawal nga ang mangutang dahil magkasakitan lang, magkakatisuran lang. Kapag hindi ka makabayad, tumatayo ka sa pulpito bilang mangawit, bilang manunugtog, bilang elder of the church, may utang ka, hindi mo binayaran, sasabihin, tatayo-tayo yan, explain ang giving yan, grabing laki ng utang yan sa akin. See? Wala nang kapangyarihan ang salita ng Diyos dahil tinatapakan ng mga mangangaral. Tingnan niyo ngayon. Di ba? Anong balita ngayon? Kinikilalang magaling at siya na daw yung Jesus Christ, pinakamayaman na hindi lang ibanghilista tawag sa kanya. Talagang pastor, propeta. Kaya nga, siya na ang si Jesus Christ. O ngayon, nagtatago na dahil pinaghanap na ng Senado. Pinaghanap na ng Amerika. Bakit? Bakit nagkaganyan siya kung talagang totoo? Kaya we must have to discern. Magkaroon tayo ng discerning spirit, maminamahal. Pag kumakatok sa inyo, mangungutang yung inyong kapwa, maminamahal, huwag kayong magpautang at huwag kayong mangutang. Kung magpautang ka, tingnan mo, magkano utangin mo? 100,000. Kahit 1,000 hindi ka makabayad. Hindi, huwag mo nang bigyan mo lang 1,000. Hindi sasakit ang loob mo kung magbabayad o hindi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third, but keep the commandments of God. Ang sabi rito, maminamahal, huwag daw nating gayahin ang mga Israelita na hindi umabot doon sa Kanaan dahil tayong mga Kristiyano ngayon na hindi aabot sa rapture of the church, tayo daw ay dadaan sa libingan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakakatakot yan. Amen. Amen. Yun yung ating binasa, maminamahal. Hallelujah. Kung atin pong basahin ang Psalms 78, verse 5 up to 8. Kindly. Psalms chapter 78, verses 5 to 8. Kindly. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 78, sa talatay 5 hanggang 8, sapagkat siya'y nagtatag ng patutuo sa Jacob at nagtakda ng kautusan sa Israel, na kanyang iniutos sa aming magulang, na kanilang ipibatid sa kanilang mga anak, upang maalaman ng lahing darating sa makatuwid bagay ng mga anak na ipinanganganak, na siyang magsisibangon at mangagsasaysay sa kanilang mga anak, upang kanilang mailagak ang kanilang pag-asa sa Diyos, at huwag kalimutan ang mga gawa ng Diyos, kundi ingatan ng kanyang mga utos. At huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapanghimagsik na lahi, isang lahing dinaglagay sa matuwid ng kanilang puso, at ang kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, hindi po tayo nagkakalkal dito ng sugat ng may sugat. Hindi tayo maminamahal na mimirsonal dito. Atin lamang pong pinag-aralan ang salita ng Diyos dahil maraming Kristiyanong nahahalin tulad dito. Kaya nga, mayroong hindi nakapasok sa langit, hindi nakapasok sa Kanaan. Ganon din sa atin, mayroong hindi papasok sa langit. Kaya nga dadaan sa libingan. Kaya ito maminamahal, upang maging patotoo daw. Sinabi rito, for He established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel, which He commanded our fathers, that they should make them known to their children, tuloy, that the generation to come might know them, even the children which should be born, who should arise and declare them to their children. Next, that they might set their hope in God, and not forget the works of God, but keep His commandments. Pag sinabi mong you are a keeper of God's commandments, may takot ka sa Diyos, sabi ng
Ephesians chapter 6 verse 1, obey your parents in the Lord for this is right, makinig ka. Huwag kang sumuway. Dahil kapag sumuwag ka, you are now considered as rebellious at anong pangalawa? Anong pangalawa? Anong pinag-usapan natin para maintindihan natin? Anong pangalawa? Matigas ang ulo. Stubborn. Kung matigas ang ulo ng mga Kristiyano, mas matigas ang ulo ng ating mahal na Panginoon dahil sa kanyang pag-ibig na umapaw. Ayaw niyang may mapapahamak. Kaya ang mga mangaral yan ang mangaral para itong mga kumakaliwa na, umaatras na, nagsasarili na, maibalik sa tamang daan, maibalik sa tama at maayos na pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, hindi kalooban ng tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil si Brother Jerry, Brother Boyet Manggera nung araw, sobrang katigasan ng ulo, sobrang rebellious, nagkaisa, lalapit sa ating mahal na pastor, magpalo up kami. Mahal na pastor, pupunta kami sa kapatiran, ipag-pray namin. Ang mahal na pastor naman, bigay ng pang gasolina, pang masahe. Yun pala, nagkaisa yung dalawa, yung pala yung si Brother Boyet Manggera, mayroon palang pinupuntahan na huwag na nating banggitin dahil maging foul na tayo. Sa madaling salita, pinalo. Nanginig ang katawan, namatay yung kabilang katawan na paralyzed, hindi na makapagsalita, tumabingi. Tinanong naman ng pastor, Brother Boyet, anong nangyari sa'yo? Preacher ito. Anong nangyari sa'yo? Mahal na pastor, paalala, sabi ni Brother Jerry. Tinanong si Brother Jerry, anong nangyari, Brother Jerry? Hindi nagsalita si Brother Jerry dahil takot doon sa kanyang kasama, dahil partaker siya. Binibigyan ng kunting pagpapala. Kapag nagbibigay ang mahal na pastor, di naging konsentidor. Sang araw na convict na si Brother Jerry, umuwi sa kanila. Sabi ni Brother Jerry, mahal na pastor, uwi po muna ako sa amin sa Bulacan. Bakit? Medyo pahinga po muna. Dahil nung pinalo na si Brother Boyet Manggera, natakot na siya. Sabi na, bago ka umuwi, sabi ng mahal na pastor, magsalita ka muna. Sabihin mo lahat, ano talagang totoo? Ayaw talaga magsalita? Sabi ng mahal na pastor, Brother Jerry, pag hindi ka magsalita, mapapahamak ka. Yun ang binitawan ng ating mahal na pastor. Umuwi, pilit umuwi, Brother Jerry. Pagdating sa kanila, kinagat lang ng aso. Kinagat ng aso. Nung kinagat ng aso, 1 linggo lang, hindi na makapagsalita. Nagmamp na ang bibig. Bumula yung bibig. Tinamaan pala ng ng aso, kagat ng aso, yung rabies. Bumula ang bibig. Nauna pang namatay ang partaker. Hindi nagtagal, naabot ng taon. Dahil gusto pa ng malapit makapagsisi yung talagang main na nagkakamali, nagkakasala, pareho silang binawian ng buhay, patay. Ang lahat ng ito, ang sabi po ng banal na kasulatan, ay nangyayari upang wag tularan. Yun ang ating binasa. Ang sabi ng ating binasang talata, ang ating mahal na pastor, mangaral, magsumawata, magturo, hanggang sa kanilang mga anak, ang kanilang mga anak, kami na mga manggagawa, mga mangangaral, magturo sa aming mga anak, hanggang sa aming mga apo, magturo from generation to generation. Na iwasan ang pagmamatigas ng ulo, iwasan ang mga grabe ang rebellious spirit. Ayaw magpasakop dahil sa pride. Hindi malulun ang pride.
Grabe ng paalala, grabe ng palo. Halos hindi ka makapaniwala, grabing pagpapala nung magpagamit ng tama at maayos. Pero ngayon, nagtataka ka within just a year. From riches to rags again. Pagpapala, biglang bumagsak, wala lahat. At grabe pa. Grabe yung mga paalala. Saan ka nakakita? Magbakasyon ka lang sa Pilipinas, ang ganda ng trabaho mo sa abroad, pagbalik mo, hindi ka natatanggapin. Kahit saan. Dahil ang kasalanan mo, thief, pagnanakaw. Hindi tayo makapagtatago sa mahal na Panginoon. Sa tao makapagtago ka. Ayusin mo yung reputasyon mo, maayos. Pero sa mahal na Panginoon, hindi ka makapagtatago. Kaya nga nung sinabi rito sa ating binasang talata, grabing stubborn attitude ng tao. Pag sinabi mong tao, bakit? Hindi ba tayo tao? Kahit mga Kristiyano tayo, kasama tayo doon sa stubborn attitude of man. Sabi ng isang preacher, nung hindi pa sinawata ng ating beloved Mama Dear, sabi niya, ang tao daw ay katulad daw ng mga mapabangis na mga hayop. Sabi ng ating beloved Mama Dear, hindi. Ang mga tao ay likas na, mababait. Nagiging, grabe lang ang pagiging stubborn yan. Dahil kapag natouch ang pride, natouch ang ego, hindi na talaga yan ipapatalo. Kahit susubsub pa siya sa lupa, kakain ng lupa. Because of his pride, lalo na may pinag-aralan. Hindi talaga. Ayaw isuko. Pero maminamahal, sinong masasaktan? Hindi ka pwedeng sumipa sa tinik. Masasaktan ka lang. You cannot kick against the pricks. Sumipa ng sumipa kay Moses, kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, ang mga Masuail, si Datan, si Abiram, sumipa kay Moses, bumuka ang lupa, kinain sila, silang lahat nangamatay. Pagkatapos ngayon, maminamahal, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, magkaroon tayo ng stubborn spirit, magkaroon tayo maminamahal ng espiritu na ayaw natin magpasaway, ayaw natin magpaturo. Sino ba tayo? Bago tayo dumating sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Di ba walang-wala tayo? Di ba? Punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno tayo ng bisyo, di ba? Tayo mga mahihirap, kubo-kubo lang ating pinanggalingan, kailan naman tayo pinagpala ngayon? Dahil binuhos na ng mahal na Panginoon ang mga pagpapala sa atin dahil sa ating pagsunod. Nang dahil sa ating pagkalinga sa totoong pastor, sa totoong mga mangangaral, ngayon, umaayaw tayo. Anong nangyari? Brother Boy Lagrusa, worker natin doon sa Coron, Palawan. Sabi na, kuya, total wala ka na rin dito. Uwi ako doon sa anak ko, manager na ng McDo sa Puerto Princesa. Ang sabi ko sa kanya, wag kang umuwi. Babalik ang karamdaman mo, mapahama ka. Sabi ko sa kanya, hindi kuya, hirap na ako rito. Walang makain. Yung mga inatasan natin, nagsasarili din. Ayaw sumunod, ayaw makinig sa lahat ng instruction. Sabi ko, Brother Boy, alalahanin mo, mayroon kang sakit na leukemia. Nung ikay lumapit sa gawain ng mahal na Panginoon, nagpapakumbaba, naglingkod sa ating mahal na Panginoon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, nagworker ka, pinagaling ang iyong leukemia. Ngayon, magaling ka na. Pag lumabas, oras na lumabas ka, mawala ka sa gawain ng mahal na Panginoon, mapahama ka. Matigas talagang ulo. Tumuloy. Pagdating doon, dahil mayaman ang anak, manager na ng McDo, nagmotor-motor na doon, single. Nakamit ng banggaan, nakamotor sila, labas ang utak, patay. Masalba pa sana ang buhay kung nakikinig. Tulad ngayon, masalba pa sana
ang buhay espiritual sa mga kapatid natin na talagang nagmamatigas. Akala mo nagmamagaling, akala mo talaga kung sino sila. Akala mo talaga, saan ka nakakita? Pasakop ka ng mga preachers, mga workers, na ang layunin ay, hindi ko alam kung ito ba'y na-train ng ating dearly beloved parents in the Lord. Isang kasama niya palagi, pumupunta sila din bandang Alaminos. May kapatiran tayo na bagong retire, isang teacher. Kasama yung ating mga kapatid. Pagdating doon, gulat siya. Binigyan siya ng 15,000 yata, if I'm not mistaken. Sabi niya, kuya, sobra man yata, laki to. Bakit 15,000 na? Nagpalo up lang naman tayo. Sabi niya, huwag kang maingay, pagpapala yan galing sa mahal na Panginoon. Ginamit pa, mahal na Panginoon. Hanggang ngayon, namamayagpag. Sila pa rin yung akala mo tama. And might not be as their father, a stubborn and rebellious generation. A generation that set not their heart aright, and whose spirit was not steadfast with God. Sa Tagalog, at huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapaghimagsik sa na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso at ang kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos. Binigay ng kapatiran, pinaghirapan niya. Ang nakinabang isang tao, 2 tao lang. Hanggang ngayon, namamayagpag. Kapag iniimbestigahan, ang galing umaskapo, ang galing magsalita. Doon kayo, sa mahal na Panginoon, hindi na kayo makaiskapo. Pag binuklat na ang aklat ng buhay at hindi kayo makapasok sa kaharian ng Diyos, makita ninyo ang inyong mga pinagagawa. Hallelujah. Mahihiya kayo ngayon sa inyong gawain. Hallelujah. Ayaw tanggapin ng ating mahal na kapatid dahil nagtataka siya, pero wala siyang magawa. Kasi huwag ka lang maingay. Pagpapala yan galing sa mahal na Panginoon. Hindi. Hindi yan pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Pagpapala yan galing doon sa Judas. Na Judas not pay. Hanggang ngayon. Pero let the Lord judge us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bago natin basahin ang Galatia 6, 1 hanggang 6. Isang araw, ang mahal na pastor, nakasama na diyan sa Mindoro, sumakay ng basnig, yung troll, nagtotroll sila. Sabi ng mahal na pastor, napakaliit naman yata ng lubid na ginagamit ninyo, kasing liit lang ng daliri. Yung kalingkingan na daliri. Sabi ng mahal na pastor sa mga kasama niya, pwede ba ninyong palitan yan ng malaki? Kasing laki man lang sana ng itong hinlalaki. Sabi ng mga nagtotroll, ang tagal na namin dito nangingisda. Ikaw, kasasakay mo pa lang, gusto mo lang maranasan na kung anong ginagawa namin, mas magaling ka pa sa amin. Sabi ng mahal na pastor, paano kung maputol yan? Di lagot na ang pukot, yung pukot, ang laki ng halaga. It takes 45 million kung I'm not mistaken. Gawin nyo lang, magano kayo? Lagyan nyo ng malaking tali. Kuralon. Ayaw talagang makinig. Wala pang 15 minutes habang tumatakbo yung troll, napatid. Napatid yung lubid. Sabi ng mahal na pastor, di ba sinabi ko sa inyo, talian ninyo ng malaki dahil pag napatid yan, wala na. Patay ang 45 million na halaga. Pasipiko, harap ka ng China Sea, dan sa Mindoro, paano makukuha yung pukot na pagkamahal-mahal? Nagsisi ang kapitan. Sana pala sinunod natin ang sinabi ng pastor. Ganon din ang mga Kristiyanong ito. Magsisi sila
sa huling panahon. Sana pala nakinig ako sa payo ng ating ordained preacher. Sana pala nakinig ako sa sinabi ng mga beloved babies. Sana pala nakinig ako sa sinabi ng mala pastor. Di sana ako magdurusa ngayon sa impyerno. Di sana ako magdurusa ngayon sa kahirapan, balik to square one. Sana pinagpala ako ngayon pag ibasa ang huling talata. Dito po sa Galatia, kabanatang 6, talatang 1 hanggang 6. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, Instrumentalist, please. versikulo 1 hanggang 6, ganito po sinasabi, mga kapatid ko, ang sino man ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayong sa mga espiritu ay inyong panumbalikin ang gayon sa espiritu ng kahinhinan, na inyong pagwariin ang inyong sarili, baka ikaw naman ay matukso. Magdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Sapagkat kung ang sino man ay mag-akala na siya ay may kabuluhan, bagaman siya ay walang kabuluhan, ang kaniyang sarili ang dinadaya niya. Ngunit siya sa atin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. Kung maggagayon, ay magkakaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa. Sa 5, sapagkat ang bawat tao ay magpapasan ng kanyang sariling pasan, dadapot ang tinuruan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, we are without excuse. If we know the truth shall set us free. Jesus is the way, the truth, and the life. Minsan na nating naramdaman ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay. Pinagaling ng ating karamdaman, nagbago ng ating buhay. Dininig na ang ating mga panalangin, naramdaman na natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Anong pa ba ang kulang? Kulang pa ba ang mga mangangaral? Kulang pa ba ang mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord? Kulang pa ba ang pangangaral ng totoong propeta na magkakanya-kanya tayo? Pairalin natin yung ating kagustuhan because we want an itching teachers. Those teachers that can comply our own need. Hindi na kalooban ng mahal na Panginoon. God forbid. Sinasawata ng mahal na Panginoon yung ganyang klase ng mga espiritu. Tinutuwid ng Diyos ang ganyang klase ng mga pag-iisip at pangunawa. Ang grabing stubborn love of God. Dahil gusto niya tayo talaga ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Gusto niya tayo ay akyat sa langit sama-sama. Ganun na lamang kanyang pagmamahal. Bagamat ikapapahamak ng kanyang mga mangangaral, ipangaral ang mabuti dahil tayo ay gustong mapabuti. Mga mangangaral lang, gusto lamang ay ang kapritso, kanilang kagustuhan. Pag sinabi ng mga beloved babies, tigil, tigil. Huwag ka nang sumuway. Huwag ka nang gumawa ng paraan. Paano ngayon yan? Nag-upi na naman ang gawain, panibagong gawain. Simplest. You are rebellious. Rebelde ka. Matigas ang ulo mo. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, sa lahat ng mga matitigas ang ulo, alisin. Hari nga si Saul, inalis. Tayo, hindi tayo hari. Mangangaral lang tayo. Mananampalataya lang tayo. Mangawit lang tayo. Manunugtog lang tayo. Kaya tayong alisin. At kapag tayo inalis, sabihin natin, si Brother Buboy ang nagiging dahilan kaya naalis ako. Si Brother Buboy ang naging dahilan kung bakit nawala ako sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung kanyang anak na istrikto, hallelujah, sila ang nagiging dahilan kung bakit nangawala kami.
Ayaw lang magpasakop. Ayaw lang sumunod. Simpleng mga patakaran. Alin ang gusto nila? Walang atin-atin ng Miyerkules, walang atin-atin ng Biyernes. Pagdating ng Linggo, mag-assist dito. Magpapaawit pa, soloista pa. Oh, come on. Yun ang sinabi ng ating pinag-aralan ng mga salita ng Diyos. Di po ba? Nagkamali ba ang mahal na Panginoon sa araling ito? This is true because of the stubborn attitude of some Christians, sa mga matitino na nadadala, kawawa, kahabag-habag sila. Kahabag-habag kayo. Manumbalik kayo sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, I will heal your stubbornness. I will heal your rebellious spirit. Come unto me. Manumbalik kayo sa akin. Manumbalik tayo sa ating mahal na Panginoon. Umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our loving God. Para ba na kaya At kay dami mong problema, para bang sumusuna, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, iba't ba kayo kapag alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Ang problema, para bang sumusunod, pagod ka na. Hallelujah! Buksan mo ang iyong mata, di ba't kayo kapag alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, matanggang lubos. Kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawawala Wala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Hallelujah, Jesus. Ibabangon ka niya. Kung nanonood sila ngayon, maminamahal, kung nanonood kayo, buksan niyo yung isipan at puso. Itatayo ka niya sa The Lord is talking you. Hindi kayo ang naghirap. Ang mahal na pastor, ang beloved mama dear, ang mga beloved children, ang mga manggagawa na nagmamahal sa inyong kaligtasan. Huwag kayo magpalipin sa mga walang kabuluhan na mga kaisipan. Sarili lamang ang nasusunod. Manumbalik kayo. Manumbalik tayo sa ating mahal na Panginoon. He is an answering God. Ayaw niyang kayo mapahamak. Kung kayo magpapatuloy, ngayon nakaatan na kayo sa dagat-dagatang apoy. Andiyan na kayo sa pingit, hallelujah, ng impyerno. Kukunin namin kayo. Iangat namin kayo. Kunin namin kayo at ibalik sa tama na landas. Sama-sama tayo haharap sa ating mahal na Panginoon. May handa ang ating mga sarili upang anumang oras magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Darapat-dapat tayo sa pagdagit ng mga banal. Na minamahal,
Huwag nating pagmamatigasin ang ating mga puso. Habang may pagkakataon pa, ang sinusuway natin ay ang mahal na Panginoon. Hindi ang mga beloved babies, hindi ang ating mahal na pastor, hindi ang inyong mga mangangaral. Ang sinusuway natin ang ating mahal na Panginoon kung tayo nagmamatigas. But the stubborn love of God is still talking to us. He loves us so much. He wants us to be with Him in paradise, to inherit eternal life, and heaven is waiting for us. There are 4 requirements of the gospel para sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus Christ. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. Hanggang hindi niyo matanggap itong 4 na reglamento ng kaligtasan, hindi niyo matanggap ang pangako ng Diyos, ang langit at buhay na walang hanggan. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na mangyayari sa iyong buhay, mangyayari. Ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, patawarin ka ng ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa ay repentance, pagsisisi, dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang binigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Kapag hindi natin kinikilala si Kristo na Diyos, ang ating pagkakilala tao lamang si Kristo, nagkamali kayo, nagkamali tayo. Si Kristo ay nagkatawang tao, pero siya rin ang Diyos na nagkatawang tao. Kaya siyang dapat tanggapin. Pag tinanggap natin ang ating mahal na Panginoon bilang ating tagapagligtas, Diyos na hari ng ating buhay, magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. The third requirements, baptism in the name of Jesus. Isang araw, isang pari lumapit sa malapit si Nicodemo. Sabi ni Nicodemo, anong gagawin ko upang magmana ako ng langit at buhay na walang hanggan? Sabi ng mahal na Panginoon, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Sabi ni Nicodemo, paano ako babalik sa sinapupunan na aking ina? Bakit ako ipanganak muli? Sabi ng mahal na Panginoon, because unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Water and spirit, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, iwanan mong kasalanan mo, pag-ahon mo bago ka nang nilalang. Then, the fourth requirements is baptism of the Holy Spirit. Ikaw ay bautismon, katulad kanina, ino napakinggan, nakikita, awitin, umaawit ang mga awit, aming mga choir, napuspos sila, nanginginig, para na kuryente ng 220 volts. Yun ang baptism of the Holy Spirit. Pag nandyan yung 4 na yan, tiyak ang iyong kaligtasan, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya let us pray. Sumunod kayo sa panalangin, itaas 2 kamay, kahit nasa harapan kayo ng inyong television, ng inyong mga cellphone, andyan kayo nakikinig sa aming live webcast, itaas ang 2 kamay, ipikit ang mga mata, sumunod sa panalangin natin sasambitin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na kinapakinggan. Ngayon narito ako, isang makasalanan, nanikluhod, nanumbalik sa iyo, naniniwala sa iyong Ebanghelyo na aking napakinggan, nagsisisi sa aking mga kasalanang nagawa, at tinatanggap kita aking sariling takapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay, mahal na Panginoong Jesucristo, gayon kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, tulungan mo akong magbago. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, gayon kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. O pumala Panginoon sa mga nagsitanggap sa iyo, sa aming live webcast sa YouTube at Facebook, kabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, yung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, tulungan mo man Panginoon magbago, dumalo sa mga gawain namin, saan mo silang dako sa buong mundo, panghawakan sila, at isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Lahat ay pumalakpak at magsabi ng Amen.
Tayo ngayon maminumahal ay dadako sa ating mga pangailangan. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kung may cancer kayo, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, mayroon kayong walking pneumonia, mayroon kayong COVID-19, lahat, ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa TV screen o sa screen ng inyong cellphone bilang point of contact sa mga kapatiran namin dito, kasama namin sa aming Sunday service. Hallelujah! Sumampalataya kayo, ipikit ang inyong mga mata, makipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon, manalangin tayo. Sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, their beloved children, patawarin mo kaming lahat, mga nanonood sa aming webcast viewers at sa YouTube at Facebook, mga kapatiran namin na narito sa aming gawain dito sa San Carlos. Hallelujah, kahabagan mo kami. Demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, rayuma, hallelujah, walking pneumonia, hallelujah, COVID-19, hallelujah, pagkabaliw, bakla, tumboy, hallelujah, umaasa sa mga gamot sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 mga user ng mga drugs. Hallelujah, marijuana man yan, hallelujah, shabu, sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out. Mga beloved brethren, di mo nyo kahirapan, cast out, be prosperous this year, 2024, in Jesus' name, we're healed right now, in Jesus' name. Thank you so much, Brother Jesus, for healing us. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan, may pagpapasalamat ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to the Jesus. Wala nang humahawak sa no? Wala nang humahawak ng ating live. Wala na po. Walang humahawak sa ating live. Kasi atin pong ipapakita sa ating YouTube users, sa Facebook at YouTube, dito sa harapan para pakita natin na ating mga crowd, para tatanungin ko kung sila ba'y gumaling sa kanilang karamdaman, nagbago, para sila ma-enlighten. Kung kailan nagla-live tayo, kailan kayo nawawala. Ano bang nangyari? Nawala po yung ating kapatid. Andito po yung isang kamera, kapatid. Praise the Lord. Okay. Itutok mo yan doon sa mga kapatiran. Lahat ng gumaling sa panalangin ng ating mahal na pastor, kanang mga beloved children, ng ating mga manggagawa, mga mangangaral, taas ang kamay. O tingnan nyo, ipaling nyo yan, ipakita nyo, gumaling sa karamdaman, sa pamagitan lamang ng panalangin. Yan o. Amen. Kaya para kumbinsido sila, kumbinsido tayo, na hindi tayo dito nagbibiro at nagsasalita ng heresy, kung hindi nagsasalita tayo ng tama. Lahat ng gumaling, lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas, magsabi ng praise the Lord. Sige, yan, ikut-ikutin ninyo. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord. Yan, lahat ng pinagaling, lahat ng pinagpala, lahat ng ating panalangin ngayon, lumukso ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Para makita ng ating webcast viewers na totoo ang ating sinasabi, na pinagaling tayo ng ating mahal na Panginoon. Sige, ipaling mo yan, tumalon tayo sabay-sabay bilang pasasalamat sa lahat ng ating mga panalangin. Pinagaling na tayo ng ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. Lord, great worthy to be praised forever and ever. Mami na mahal, ulitin ko po, wala tayong personalan, trabaho lang. Bilang mga ngaral, tinuruan ng malapastor, beloved Mama Dear, ayaw ko na mayroong maiiwan sa rapture ng mga anak ng Diyos sa buong Pilipinas at buong mundo. Dahil ang gusto ng ating mahal na pastor, mga beloved children nila, lahat tayo akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. We love you so much. I love you so much. But our dear Jesus loves you more and more abundantly. Ating beloved Brother Alvin para sa ating announcement. Praise the Lord.